sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. So, ito ngayon guys, si Tres, andito kami sa Erosin, Sorsogon kasi nag-overnight kami gabi na yaya lang nila tita, na-invite ba? Nila tita, kami, night swimming kagabi kasi nag-celebrate ng birthday yung aking pinsan. So, ayan. Andito kami sa aming room. Ayan. Ayan yung mga kasama ko, yung aking kapatid ni si Dos at saka yung aking mga pinsan at saka tita. Nag-aaral sila paano mag-reels. So yun guys, bisibisihan sila. Samahan niyo ako guys at ililibot ko kayo dito sa resort kasi nga ang lawak dito guys, ang ganda dito guys. Nagsawa kaming swimming kagabi. Inabot kami ng alas 11 ng gabi. Umahon kami alas 11 na ng gabi kagabi, kaya si Tres ay sumakit yung tiyan. Sumakit yung tiyan ko guys kasi sa lamig siguro. Yun guys, ililibot ko kayo, ipapasyal ko kayo sa labas. So tara na, samahan niyo ako guys.